Ball out. Hello, Mr. Ball out. Ayan. Much better. Hello, everybody. Hello, Miss MJ, Miss Perdien. Kapiste. Anong kapis? Pumpkin. Hello, Mr. Pumpkin. Oh, Miss Pumpkin. How are you? I'm fine, thank you. Amid Nissan. Hi, how are you? Sarap ang kape. Let's drink coffee, everyone. How are you, everybody? Can I be blue? Sure. Everybody, hello Miss Pearl lagi. Ano nga check si Mr. Pumpkin o si Miss Pumpkin. Gusto niya ng blue? Check nga muna. Sinong available dyan? Pwede mag-check kay Mr. Pumpkin o Miss Pumpkin. Hello, Miss Mimbek. Hello. Hello, hello, hello. Good morning, Miss Mimbek, Miss Borlagi. Hello, hello, Miss MJ. Hello, everybody. Wala ka work day. Sunday ngayon, dear. Sunday. You know Sunday sa amin? Niluto tuloy ako, inisip ko tuloy, ano ba ngayon? Sabado pa ngayon, linggo pa ngayon, Miss Per DM. Nang umaga sa amin. Sa inyo Sunday, di ba? Nang gabi. Huwag mo ako nituhin. Sabado sa imuate. No, linggo. Nang umaga. Pag gabi kayo dyan, di ba gabi kayo ng Sunday. O di, ano ka ako ngayon? Sunday morning. Hello, Miss Amelad. Happy New Year po, Ma'am, in GB. Ay, Sunday nga morning po to. Ameladin, ba't hindi kita nakita mag-live? Hindi kita nakikita nag-live, Miss Amelad. Sa totoo lang. Nawala na si yung magpa-blue. Paano siya i-blue kung mawala agad, no? Yung si blue ba, Merson Nedia, hello, give miracle. Yes. Pag during day sa inyo, isipin nyo kung anong during day kayo, isipin nyo, ibig sabihin, gabi dito ng, during gabi kayo, during day dito. Hello. Hello, Merson Nidia. Hello, hello. Walang suklay na buhok na basa. So, anyway, meron tayong bagong... Ay, kabayo mo may tato. Naku, paano nga pala buksan eh. So, tignan natin to. Paano ba to buksan? Buksan natin.